Hapon, naglalakad si Vicky sa parking area ng kanilang office building nang salubungin siya ng taong kahit pilit niyang kinakalimutan ay nagsusumiksik pa rin sa kanyang isip. Si Kyle. Siguro naman ngayon, papayag ka nang magkausap man lang tayo. Anitong nakikiusap ang anyo. Nakasandal ito sa gilid ng Ford Ranger na tiyak niyang pag-aari nito. Hindi siya nakakibo sa pagkabigla. Parang namamalik matang napahinto siya sa paghakbang at napatitig dito. Mas bagay rito ang ayos nito ng mga oras na iyon. Naka-checkered long sleeves ito at maong pants na binagaya ng suot nitong cowboy hat at leather boots. Latigo na lamang ang kulang dito at kumpleto na ang gayak nito bilang isang ranchero. Ngunit, ang higit na nakapagpamaang sa kanya ay ang humpak nitong pisngi at paglamlam ng maiitim nitong mga mata, dala marahil ng pagod o puyat. Parang nais gumalaw ng kanyang palad upang haplusin ang mukha nito. To ease the weariness there. Why, Vicky? Hindi ka ba naniniwalang gusto talaga kitang makita at makausap? Katulad ka rin ba ng ninong mo na mas pinaniwalaan ang ibig niya kaysa sa totoo? May batid man ng panunumbat ang tinig nito, naroroon pa rin ang tinig na nagpapakunawa. His dark, penetrating eyes were like masterful fingers tugging at her heart strings. Oh, okay, Kyle, mag-usap tayo. Binuksan nito ang pinto ng passenger seat ng Ranger at inalalayan siyang sumakay roon bago ito umikot at sumakay sa driver's seat. Ang sabi sa akin ni Ninong Carlos, pangunguna niya, sinadya mong pumasok sa kumpanya para magkaroon ng madaling akses sa iyong sariling pag-iimbestiga sa kanya at mapadali ang plano mong paghihiganti. Is that true? Yes. Walang gatol nitong sabi. Napakagatlabi siya, ngunit nagpatuloy pa rin. At dahil anak ako nang tumulong sa kanya para takasan ang iyong ina, inisip mo ring paghigantihan ako? Ni hindi ito kumurap ng sumagot. Yes. Napabaling sa labas ng bintana ang tingin niya. Sinungawan agad ang kanyang mga mata ng botil ng luha, but she tried hard and held them back. Ilang higop at buga muna ng hangin ang kanyang ginawa bago niya nagawang magsalitang muli. Pati ba ang pakikipag-text mo sa akin ay parte pa rin ng pagpaplano mong paghihiganti? No. Ito naman ang nagpakawala ng buntong hininga. Vicky, I want you to know na kaya ako biglang umalis sa kumpanya ay dahil hindi ko na kayang ituloy pa ang paghihiganti. Mula nang malaman ko ang tungkol sa tunay kong pagkatao, inisip ko na kung paano ako makakaganti sa tunay kong ama. Kung paano ko maipapadama sa kanya ang mga hirap ng loob na tinitiis noon ni Mama sa piling ng nakikilala kong ama. My stepfather was a good provider, but he is also a tyrant. Ruthless, unfeeling, master na walang pakundangan na damdamin ng aking ina. Patay na rin lang ang stepfather ko at natahimik na ang kalooban ni Mama. I realized later, nawala ng silbi ang paghihiganti, lalo pa nga nang malaman kong hindi naman nagkapamilya si Carlos Hidalgo. Sumandal siya sa headrest ng upuan at mariing pumikit. Tinimbang-timbang niya sa isip ang mga sinabi nito. Lumilitaw na ang pakikipagkaibigan lang pala nito sa kanya sa pamamagitan ng text ni Si Jing ang totoo sa mga ipinakita nito. I'm sorry, Vicky. Sumagot siyang hindi dumidilat. Baka sungawan na naman ng luha ang mga mata niya. I'm sorry too,
No, you don't have to see that. Wala kang kasalanan. Hindi na lamang siya nakipagtalo pa. Parang pagod na pagod ang kanyang pakiramdam. Ganun siya when she felt emotionally drained. Matagal-tagal na rin siya sa gayong ayos at hindi na niya namalayang na idlip pala siya. Nang magmulat siya ng mga mata, pakiramdam niya ay matagal siyang nakatulog. Madilim na rin sa paligid, ngunit nagbibiyahi pa rin sila. Bigla siyang napatuwid ng upo nang makita niya ang hindi pamilyar na kalsadang kanilang dinaraanan. Nasaan na tayo? Aniya sa medyong malat na tinig. Tuyo na yata ang lalalamunan nito. Bakit ibang daan na ito? Saglit siya nitong nilinga. Uhaw ka na ba? May malamig na tubig dyan sa water jug sa tagiliran ng upuan mo. Hinarap niya si Kyle. Sagutin mo ang tanong ko, saan tayo papunta? Sinulyapan siya nitong muli. Blanco ang ekspresyon ng mukha nito nang magsalita. Sa lugar na mas mauunawaan mo ang mga pangyayari. Inaasahan ko nang hindi mo ako lubosang paniniwalaan, Vicky. At importante sa aking ikaw mismo ang makakita at makarinig ng totoo. And where is that? Sambit niya kahit halos nakatitiyak na kung saan siya nito dadalhin. Sa amin, sa Padre Garcia. Nang hihinayang muling napasandal si Vicky sa kanyang kinauupuan, sapo ng isang palad ang ulo. Pinaplano mo ito, hindi ba? Halos hindi maglago sa kanyang lalamunan ang tanong na iyon. Yes, buong katatagang sagot ni Kyle. Useless kung mag-hysteria siya, baka kapwa lamang sila madisgrasya. Wala rin silbi kung susumbatan pa niya ito. After all, kusang loob siyang sumama rito. Lalo namang kabaliwan kung pipilitin niya itong ipara ang sasakyan upang makababa na lamang siya. Hindi niya alam kung nasaan na sila, kung bakit naman kasi naidlip pa siya. Ngunit, dapat ba niyang itong pagkatiwalaan sa pagdadala nito sa kanya sa kung saang lupalop ng Batangas? Nasa gayon siyang pag-iisip nang tumunog ang kanyang cellphone. Ang kanyang mami ang tumatawag. Nasaan ka na? Dito ka ba magdi-dinner? Tanong nito sa kabalyang linya. Hindi, mami. Kumalap kaagad siya nang maidadahilan. May pupuntahan ako. I mean, mag-overnight ako sa bahay ng isang kaibigan. O sige, mag-iingat ka anak. Hinihintay ka namin ng daddy mo dahil kakain na nga. Hindi ka man lang kasi tumawag dito. Sorry, mami. Nalibang kasi ako. Napapakagat labis siya sa patuloy na pagtatahi ng alibay. Walang imik na iniabot sa kanya ni Kyle ang maliit na water jug matapos siyang makipag-usap sa kanyang ina. Kinuha na rin niya iyon. Tuyo na talaga ang kanyang lalamunan. Matagal-tagal din ang kanilang nilakbay bago lumiko ang kanilang sinasakyan sa isang dirt road. Madilim, ngunit maliwanag naman ang may lampas kalahating buwan kung kaya't nakikita niyang walang kabahayan sa paligid. Nababakuran ng birding wire ang magkabilang gilid ng kanilang dinaraanan. Parang rancho ang kalawakan na kanilang nilalampasan. May 20 minuto muna yata ang lumipas bago huminto ang ranger sa tabi ng isang malaki at imposing na 2-story house na nakatayo sa pinakamataas na bahagi ng medyo elevated na lupa. Nagliliwanag ang buong paligid niyon. Nandito na tayo. Marahang sabi sa kanya ni Kyle na waring tinatantya ang kanyang reaksyon. Tahimik siyang bumaba ng sasakyan matapos nitong buksan ang pinto at alalayan siya.
Sinalubong sila ng may katabaang matanda na tingin niya ay kawaksi at ng isang marahil ay lampas 50 anyos na babae na bagaman may edad na ay bakas pa rin ang kagandahan. Maamo ang maitim nitong mga mata at base sa malaking pagkakahawig nito kay Kyle, tiyak niyang ito ang ina ng binata. Nagmano rito si Kyle pati na rin sa matabang matanda. Good evening po, medyo nag-aalangan niyang bati dahil waring hinihintay ng dalawa na gayahin niya si Kyle. Lumuwang pa ang pagkakangiti ng magandang ginang. You must be Vicky. Ako naman ang mama ni Kyle at siya si Yaya Lusing. Nagulat pa siya nang ilahad nito ang mga braso at yakapin siya. Para bang inaasahan nga nito ang pagdating nila. Wala siyang nagawa kundi ang gumanti na rin. Gayon din ang ginawa niya kay Yaya Lusing. Pasensya ka na rito sa anak ko, Vicky. Allergic yan sa mga introductions. Masayang saad ng mama ni Kyle. Halik kayo sa loob, tiyak na nagugutom na kayo. Kapwa sila walang imik ni Kyle habang nakasunod lamang sa mama nito. Nang sapitin nila ang komedor ay nakasit na ang dining table. Pagkaupo pa lang nila, agad na may isang kawaksi na naglabas ng supas at nagsilbi niyon sa kanila. Sa kabisira nakaupo si Kyle at siya naman ay sa kaliwa nito. Naupo sa katapat niya ang mama nito. Salamat naman at napapayag ka nitong anak ko na pumunta rito. Wika ng mama nito na nakangiti pa rin. Magustuhan mo sana ang pamamalagi rito. Magaan agad ang dugo niya rito. There is something in her delicate features and manner na hindi gugustuhin ni numan nasaktan ito. Ngiti lang ang itinugon niya rito matapos siyang sumulyap kay Kyle na noon ay sa kinakain na katuon ang pansin. Isinilbi na sa kanila ang main course. Mabuti na ang ganito kaysa magsinungaling na naman ako dahil sa gagagawa ng lalaking ito. Natapos ang hapunan nila na tigkakapiraso lamang ang isinasagot niya sa mga tanong ng mama ni Kyle. Nalaman niya ritong dalawa pala ang naging kapatid ni Kyle sa namatay nitong asawa. Kapwa babae ang mga iyon at nagsisipag-aral sa Manila. Sa mga kwento nito, hindi man direkta ay nakapag-alaman din niyang si Kyle ang namamahala ng buong rancho. Si Kyle na nagtiis na maging hamak na assistant lang niya dahil sa paghihiganti gayong mayaman naman pala ito. Yaya Lusing, pakisamahan naman po si Vicky sa magiging kwarto niya. Utos nito sa matandang kawaksi. Sa ikalawang palapag ang silid na pinagdalhan sa kanya ni Yaya Lusing. Napuna niyang nakasunod pa rin sa kanila si Kyle. Binuksan ng matanda ang pinto ng silid. Maluwang iyon at halos walang ipinagkaiba sa sarili niyang silid sa kanila. Kung may kailangan ka, huwag kang mahihiyang magsabi sa akin, Ining. Salamat po, Yaya Lusing. Nang makaalis na ito ay lumapit sa kanya si Kyle. May mga gamit pang personal sa closet at drawers ng kwarto. Pwede mong gamitin ang mga iyon. Nanunuot na naman ang paningin nito habang nakatuon sa kanya. Pasensya ka na. Desperado na nga lang siguro ako. Sleep tight for one. Anito at pinisil siya ng marahan sa pisngi bago siya nito iniwan. Desperado? Napailing siya habang isinasara ang pinto. Sa isang sulok ng kanyang dibdib, may suminding munting pag-asa sa pagbabalik ng endearment nito sa kanya. Tulad ng sinabi ni Kyle, kumpleto sa gamit pambabae ang silid. Mula sa damit na panlakad, pambahay, underwears hanggang sa bath soap at toothbrush. Lahat ay pawang mga bago. Kumuha siya ng pantulog. Matapos mag-shower ay isinuot niya iyon.
Nakadama siya ng kapagalan ng isip ng katawan. Sa kanya iisipin ang mga pangyayaring iyon sa kanyang buhay. Agad siyang nakatulog matapos humimlay sa malambot na kama. Maliwanag na ang paligid ng magising si Vicky sa kabila ng kanyang mga inaalala na himbing siya sa buong magdamag. Matapos maligo, isang gray na pidal, poser at pink blouse ang isinuot niya. Pagkatapos makapag-ayos ng sarili ay bumaba na siya sa komidor. Naratnan niya roon si Yaya Lucine. Magandang umaga po, bati niya rito kasabay ng isang hikiming ngiti. Ko, Ining, maganda ka pa sa umaga, nakatawa nitong sagot. Parinig ka na at mag-almusal. Yayayain ka yatang mamasyal ni Silo pagkatapos. Ipinaghain nga siya nito. Si Kyle ho, ang batang iyon, kapag may magandang dalaga sa paligid, bigla na lang nawawala. Masyadong mahihain ang isang iyon. Nagtataka nga ako kung paanong nasabi niya sa iyo ang pag-iimbita rito sa lugar namin. Pero tiyak kong naglilibot na iyon ngayon sa buong rancho. Matapos makakain ng almusal ay niyaya siya ng mama ni Kyle na mamasyal sa buong rancho. Sakay ng Estrada pickup truck, ito ang nagmamaniho ng sasakyan sa kanilang pamamasyal. Pinupunan siya nito ng mga bagay-bagay tungkol sa rancho. Nakita niya ang napakaraming baka, kambing at kabayo sa malawak na lupain. Patawarin mo sana ang anak ko, Vicky. Walang abog na sabi nito sa kanya. Pinalaki siyang matigas at hindi nagpapaapi ng namatay kong asawa. Hindi niya matanggap na itinakwil kami ng tunay niyang ama. Siguro may kasalanan din ako dahil hindi ko siya pinigilan sa pinaplano niyang paghihiganti. Nadamay ka tuloy. Hindi naman ho natuloy ang paghihiganti niya kay Ninong Carlos. Hanggang ngayon nga, hindi ko alam kung ano ang nais sana niyang gawin kay Ninong. Malungkot itong umiti pagkabanggit niya sa pangalan ng kanyang Ninong. He'll do something to discredit Carlos as a doctor. Sabi pa nga niya, bago siya umalis dito noon, hindi siya titigil hanggat hindi naaalisan ng lisensya ang tunay niyang ama. Iyon daw kasi ang naging hadlang kaya muntik na kaming pulutin sa kali ng anak ko. Nilingas siya nito kasabay ng isang purong ngiti. Nagpapasalamat ako at hindi na niya itinutuloy pa iyon. I believe na malaki ang role mo sa pagbaback out na ito ni Kyle. I could see that he likes you so much. Nahawakan niya ang nag-iinit na pisngi. Pati ba naman ang mama ni Kyle? Naniniwalang higit pa sa pagtinging kaibigan ang nadarama ng binata sa kanya. I think totoo pa rin ang kasabihang love conquers all. Nakikita ko iyon sa inyong dalawa, lalo na kay Kyle. I did not think na aabot siya ng 2 buwan sa pag-iimpliyo sa iyo. Nakuha naman niya agad ang mga bagay-bagay tungkol sa tunay niyang ama. Kahit siya ay taong hindi masalita, kilala ko ang anak ko, Vicky. I was absolutely sure na ikaw ang tunay na dahilan kaya siya nagtagal sa kumpanya. Lalo lamang siyang namula sa mga sinabi nito, but she won't dare hope dahil baka gumuho na naman ang kanyang pag-asa. Marami pa silang napag-usapan ng mama ni Kyle. Marami siyang naliwanagan tungkol sa nakaraan nito at ng kanyang ninong Carlos. Hindi rin naman siya nagdamot. Sinabi rin niya rito ang mga ipinagtapat sa kanya ng kanyang ninong. Huwag mo sanang sarhan ang kung anumang pagkakataon ang inilaan sa inyong dalawa ni Kyle na tadhana, Vicky. Huwag niyong gayahin ang nangyari sa amin ni Carlos. I don't think nalalampas pa sa pagiging magkaibigan ang relasyon namin ni Kyle, ma'am. Nakayukong saad niya. Mama Silo, Vicky. Pagtatama nito. Matutuwa ako kung Mama Silo ang itatawag mo sa akin. At tungkol sa sinabi mo, hindi ako naniniwala roon. Hindi ibibigay ni Kyle sa iyo ang engagement ring na iyan sa anuman dahilan.
kung pagtingin kaibigan lang ang nararamdaman niya para sa iyo. Kung bakit naman kasi hindi niya nahubad ang singsing na iyon bago siya bumaba ng silid kanina. At hindi mo rin isusuot ang singsing na iyan kung wala kang nararamdaman para sa anak ko. Naramdaman niyang lalo nang nagkulay makupa ang pisngi niya. Mga kalovely, hintayin niyo po ang susunod na kabanata sa kwentong ito na magpapaantig sa inyong mga puso. At huwag kalimutang mag-like, share, comment sa ating video. At kung bago ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at pakiclick ng bell para ma-notify kayo sa mga bago nating uploads. At sa mga gustong magpa-shout out, mag-iwan lamang kayo ng comment sa comment section. At sa mga nais magpadala ng mga sariling kwento, pwede ninyo itong ipadala sa aking email linlad7@gmail.com o di kaya sa aking FB, Lovely Ko. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli, ito ang inyong Ate Lovely. God bless and more power.